てしまうだろうな青い影が揺れる街角 Hi mga kasingkain ko! Welcome back to my channel! So for today's vlog, magluluto naman tayo ng gulay. So sa mga anak nyo na hindi masyadong kumakain ng gulay, I'm sure pag ginawa nyo to is matututo na silang kumain. Kasi alam kong masarap to. And I'm sure itong lulutuin natin is sobrang tipid lang, makakasave tayo. Isang beses ko na siyang natikman and masarap siya. Then, so, hindi ko napahabain. Yung tinutukoy kong gulay is tortang cabbage. So, dalawa lang yung gagamitin natin dito, cabbage and isang itlog. Sa akin kasi, yung gagawin ko ngayon is lahating cabbage lang then isang itlog. Tapos yun, lalagyan ko ng konting carrots. So, yun, bawang, sibuyas, and asin, syempre, kailangan. Then kayo kung lalagyan nyo ng mga pampasarap, like magic syrup. Sana wag kayo mag-skip para hindi nyo ma-miss yung step by step na gagawin natin and para magawa nyo din sa inyong mga bahay. Sobrang dali lang po nitong gawin and napakasarap pa. So, sa mga hindi pa pala nakaka-subscribe sa aking channel, pa-subscribe na po and hit the notification bell para updated po kayo every time na may bago akong upload. So, yung abangan nyo lagi yung mga uploads ko like cooking, tutorials, mga earning apps. So, ayun, abangan nyo yun guys kasi ayun yung mga gagawin ko sa ngayon. So, punta na po tayo sa aming kusina kasi magluluto na tayo kasi nagugutom na rin ako. And, so, in 1, 2, 3.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's